Sa buhok mo, gusto mo suklayin kita. Hindi, sabi ko kasi gusto ko magpariban, hindi nagmamadali na kayo mag-start. Oo, kaya hindi ka tuloy nakapag- Sige na ako mag-a-adjust. Ang usapan natin, riband ako ngayon eh. Tignan mo, mukha tuloy akong... Mukha tuloy, kuraso ng unang aso ko ng pek ko. Bukas magdadala akong brush, iba-brush kita. Gusto ko. Ang usapan, Diyosa, anong mukha akong kuraso, please. Hindi, parang nakakulambo ka lang. Nakakulang mo. Oo, uso naman ngayon. Nakakulang mo, pero yung sanggol ko yun ang nainilam mo. Nakakatawa. Valentine's concert, pero itsura natin parang Semana Santa. Parang langit at purgatorio na nagtagpo sa indang. Nakakapurgatorio. Pero yung tinatanong mo kung bakit songhorse? Songbird and songhorse. Wala, para dumikit ang sa songbird mo. Kasi ang pangit naman yung the songbird and vice ganda, parang walang kadating-dating. Diba? Oo. The songbird, wala talaga kami maisip na title. Tapos sila na sabi, songhorse na lang. Oo. Kaya ayoko nung umpisa nung songhorse. Ayoko nung gusto. Bakit? Kasi kung songbird ka, okay na. The songbird and the Big bird? bird-eating horse. Kala ko big bird. Big bird, given na yun ate. Pagkabayo, liyamado yan. Kung nakita ko tumuwaga ng maaga-aga, tignan ko kung nakaisa ka kay Ogie. I cannot say anything. I cannot say anything. Because Ayun. I'm wholesome. Wow! Wholesome. You know, look at me. I'm in white. O, di sige, ako ng hostess. Diyos ko. Hindi naman alam. Itsura ko. Hindi naman alam kung burlesque ko. Talikod ka. Ang ganda rin ng likod eh. Oh. Bakit kailangan gumaganon? Ano no? Ba't kailangan gumaganon? Eh bakit kayo kailangan gumaganon? Wala. Nakilala pa kami kung kayo mga babae gumaganon. Di ba? Hindi naman. Kaya kung gumaganyan kami, hayaan nyo kami. Mahirap sa inyo mga babae, gumaganyan na nga kayo, gumaganon din kayo minsan. Wala na tuloy na mag-okay special ng gumaganon. Ganun talaga. Parang simula pa lang pinagsisisihan mo na ako, sinama mo ako sa concert na to. Sabi ko, kaya simula pa lang ganyan yung mga chika. Nagsisisi siya. Matigas din ang ulo nitong alin to. Kaya-kaya niya naman pulo itong aral nitong nag-iisa. Dinamay-damay pa ako. Uy, batiin natin yung mga nandun sa tuktok. Hi! Mura ticket nyo? Pero yan lang ang na-afford nilang ticket, pero na-appreciate namin yan. Oo. Kasi alam namin huling pera nyo na yan eh. Kaya thank you ah. Hindi, ay lang, mahal na mahal namin kayo. Tingnan mo, ang Ayun dami. ang may nandun pa sa likod oh. Napakaraming tao talagang sa panahon ngayon naniniwala ko sa kabuong kasabihang Puto is real. No, but we really appreciate all of you being here tonight kasi sabi nga ni Vice, times are hard, but you guys are here. Yes. So thank you. We appreciate you and tonight we will make sure that you will leave Araneta with a happy heart. Right? Correct. Very truths. Kami naman, tuwing Valentine's Day, sanay naman na kaming ikaw ang ka-date namin. Kahit hindi pa naman ako entertainer, hindi pa naman ako artista. Ako ang date ko talaga pag Valentine's Day, ikaw. Kasi lahat ng Valentine concert ko, pinapanood ko. Last 2 years ago lang naman ako nag-Valentine concert. Trinay ko lang. Masarap din naman pala. Masarap din. Ako parang hindi na nga ako masyadong natutuwa eh. Bakit? Eh kasi wala akong date tuwing Valentine. Alam mo, isipin mo na lang. Oo. Kung hindi ka nag-show may libre ka. Oo. Eh, yung asawa mo, nag-show din naman sa Resorts World. Hindi wala ka pa rin. Di ganun din ano. O, sige, mag-show na lang ako. Kumita pa ako. Kumita pa kayo. Di ba? Tama. Maganda na yung ganyan. Maganda na nga yung ganyan. No, but we are really very happy to see all of you here tonight and you're spending your Valentine's date with us. Correct. Ang dami ng choices, ang dami ng options. Oo. In fact, mahigit 20 yata ang Ang may Valentine's show concerts ngayon, oo, tonight. grabe. Diba? At ang nakakatuwa, palakpakan din natin lahat ng mga events ngayon successful. Successful! Nakakatuwa. Kaya may mga pasyo sila, si Ogie. Si Ogie, Resorts ba? Soler. Resorts World. Resorts. Oo. Sino pa ba? Maraming may show. Si Eric Santos, nasa Dagupan. Nasa Dagupan. Oo, sino Layo pa ba? naman. Si Moira. Wala, naghahanap. Si Martin at si Lani. Si Martin at si Lani. Sarap ba yung kinakain niyo? Gutom kayo? Si Carla, hanggang dito pagkain pa rin ang nilalagpakan. Diyos ko. At ikaw yung nakaitim sa harapan, pero ikaw yung unang-una kong nakita.
Nakakaloka ka. Nakain talaga. Kain ka na kain. At sinabi ko na sa'yo, iwasan mo yung blush on ng blush on sa pisngi. Tingnan mo parang kang bagong lechon dyan, pulang-pula yung pisngi. Gusto kong tuong kapili yung pisngi. Pero si Carla, support talaga sa akin. Yes, super support talaga. Alam mo, Vice, kanina pinag-uusapan nga natin yung mga titles. Actually, now I realize that it doesn't even matter kung ano maging title ng... Oo, kahit ano, kahit concert hindi nga natin. Songbird and the Song Horse yan eh. Kasi tayo talaga, maganda talaga tayo kombinasyon. Oo. Kasi Regine and Vice. Oo. Regine and Vice. Pagka nagsama mo, Revise. Ang ganda ng Revise. Diba? Ang kaya mo lang naisip yan, dapat yun ang title natin. O di i-revise natin. Kasi Revise na. Regine and Vice, Revise. Oh, ganda. Kaya talaga tayo eh. Kung si Ogie ang nakasama mo, anong title kaya? Bakla at saka si Ogie. Bakla? Backlog. Diba? Kaya hindi talaga kami natuloy kasi backlog. Diba? May mga magagaling na artist na magagaling sila pero hindi sila pwedeng pagsamahin. Kasi pangit yung tunog. Oo, kasi uso ngayon yung pinagsasabay yung mga pangalan. Like si mga Katniel, Lizkel, J.P. Ay, kami din naasawa ko meron. Ano kayo? Ogre. Ogre? Hindi din masyado. Hindi masyadong sweet yung tunog. Hindi masyado O din. kaya dapat talaga, kahit gusto nyo magsama, hindi kayo pwedeng pagsamahin dahil hindi maganda yung tunog. Oo. Isipin mo kung ang nag-concert ngayon, si Guli Desma at si Lani Ay, Misamis. anong title mo? Kulani. Kulani at Sabito. Hindi masyadong maganda ate. Kaya perfect pa rin talaga yung Revise original. Revise. Oo, mas maganda yun. Dati nga alam mo, muntik na magkaroon ng Valentine concert din si City at saka si Richard Poon. O ano naman ang Si title? Poon ang lalabas. Walang gusto lumabas kasi may si Poon. Oh, imagine mo kung ang nakaparty Richard Poon si Mahal. O ano? Mahal na Poon. Kasi Kyla. Si Kyla, alam mo, si Kyla magaling pag solo. Oo. Pero pag sinamahan mo siya ng marami, Ayaw na. hindi na rin ako masyado imagine mo kung ang kasama sa concert ni Kyla ay si Ann Curtis at saka si Tutsi Ibarra. Magandang combination. Kyla, Ann Curtis, Tutsi. Kay Antut. Kay Antut, ang baho. Baho. Eh, paano pag si Pop, si Ku, si Lani? Pop, si Ku, at saka si Lani. Pop, si Kula. Ay, ang May ganda! sponsor agad sila. Ayan, ang Diba? ganda. Pop, si Maganda Kula yan. or Pop Kula. Ayan. Diba? Maganda yan, maganda yan. Kung pwede rin humapon si RC Munoz naman, si Oo. Lourdes at saka si Lani. Pwede rin, ano yun? RC Kula, kalaman. Ay, maganda. RC Kula. Yung kapatid mo, si Kakay pwede din, di ba? Ano? Si Kakay, si Ku, si Lani, si Kakay, at saka si... Wala na Tagal akong na. isip. Hindi mo na sila magsama. Oh, no. Marami talagang gustong pagsama hindi natutuloy. Si Tita Cory, alam mo ba nung isang araw may meeting sila sa ABS-CBN? Oh, may show din siya? Gusto nila gumawa ng talk show. Ah, ng talk show. Anong title? Si Vina Morales ang host at saka si Tito Boy. Ano? Hinaboy ang title. Vinaboy. So hindi natuloy. Wag na lang daw. Wag na lang, oo. Vinaboy. Oo, wag. Oo. Wag. Meron pang isang ano sana eh. Oo. After nung teleserye. Oh, Si Pooh ang bida. si Poo talaga? Si Pooh. Si Pooh, si Tanya Garcia, at saka si Shaina. Oh, anong title? Puta ina. Ako walang sponsor. Oh. Ang maganda pagsamahin si Beauty Gonzalez at saka si Paolo Contis. Ano? Beauty Contis. Sila ang papalit sa Miss Q&A. Okay, pero talaga Ay, ganda. tayo. Itinadhana tayo tonight na magsama natin. Yes! Kaya kahit ano pa man ang maging title, di ba? Talagang itinadhanan tayo yung magkasama ngayong Ang sarap ka gabi. marinig yung sinasabi mo, itinadhana tayo magsama. Alam mo, looking at you tonight, I am just so proud of how far you've come. Alam niyo po kasi mga kaibigan, sorry, if I'm tayo kaibigan, ano? Sa puso. Hindi na ako papasukin. Kabayo, Channel 13. Ikaw yun. Kapamilya na ako. Mga kapamilya, kasi po, si Vice po ay nakita ko nung nag-umpisa. Ganito pa lang po siya kalaki. I was just a pony then. Yes, you were just a little pony. And he
you guys used to follow me and he would copy me. Regine din po si Vice. Lahat ng ganap mo, Oo, sinusundan ko, lahat ng panguso mo, ginaya ko, lahat ng kanta mo, trinay kong kantahin. Talaga ba? Munti nga akong makomatos nung kinakanta ko na-revive lang. But Vice, look at you now. You are one of the biggest, if not the biggest star in the Philippines. Well, no, you are my biggest star. Aww. Ever since, until now, you are my shining star. Aww. You are the star that I look up to every day, every night, every year, every moment of my life. Oo, di ba? Walang halong edyo, sinasabi ko sa iyo yan, di ba? You're not just my idol, you are my hero. Thank you, Vice. Regine Velasquez. At hindi lang ako, maaaring hindi lang ako, maraming nakakarinig sa sinasabi ko, sang kabaklaan, binigyan mo ng inspirasyon. Di ba? Ang daming mga bakla ang lalong kumakla ng dahil sa iyo. Kasalanan ko pala. Maraming magulang nga na ikaw masinisisi. Pero alam mo, tuwing sinasabi mo yan, Regine, talagang masaya-masaya ang puso ko. Sino ba magsasabing, hindi ko to naisip, no, na darating ang panahon na yung pinaka-idol ko sa buhay ko, sa buong buhay ko, makakasama ko sa entablado, tapos pareho tayong bida. Oo naman. Diba? Ang alam ko lang, basta alam ko, darating sa buhay ko, mag-guest ako sa concert ni Regine. Pinag-pray ko yun. Pero yung ito, nakasama sa isang concert, dalawa talaga tayo. Iba, ang laking bonus to ng Diyos sa akin. I am also very happy and honored to be on the same stage as you. You know, siguro lagi niyong nadidinig, grabe yung parang nagbubulahan tayo dito, but actually, this is really how we feel for each other. Kasi talagang kaming dalawa po ay, we go a long way. Yes. And like I said, I'm so proud of you. And nakakatuwa na nakita kita mag-umpisa. Nakakatuwa, nakakataba din ng puso na somehow I was part of it. Hindi ba? Malaking part, hindi somehow. Talagang malaking part. Hanggang ngayon, malaking part ka pa rin ng lahat ng nangyayari sa buhay ko. Oh. Talagang gumanda ang buhay ko at lalo kong minahal ang mga nangyayari sa akin dahil sa mga sinimulan mo. At sa dami ng pagmamahal kong nasa puso ngayon, na in-inspire mo, na ibibigay ko na yan ngayon sa maraming tao. Yan na yung love ko para sa kanilang lahat. Kaya nga sakto yan, Valentine's Day, binigay mo yung love mo sa akin. Yung love na na-inspire na yun, ayan, i-share na natin sa kanilang lahat. Tama. Let's talk about love. Tama. Love. Diba? Pero minsan, tayong mga tao, may mga insecurities din syempre tayo. Hindi naman perfect eh. Pag diba? Pagka in love ka, akala mo parang perfect na lahat. Pero minsan, dumadating ka din dun sa point na nagkakaroon ka ng mga konti-konting insecurities. Talaga? Oo, kaya ganun. Hindi ko Ikaw ba na-experience. Hindi mo na-experience yun? Kasi to begin with, I am perfect. Well, you are. Secondly, You're perfect. secondly, all my relationships are perfect. Talaga? Yeah. Hindi ka na-insecure na, naku, mahal pa kaya ako ng jowa ko, hindi ako binati ng happy birthday. Because hindi nila ako binabati, niloloko nila ako because they are perfect. They are perfectly wrong for me. Oo. Pero ako, kahit naman ganyan ang mga lalaking yan, no? Sarap-sarap lang ma-in-love. Masarap na in love, kaya nga nandito tayo ngayong lahat. Hindi ba? At marami tayong kantang paborito. Marami tayong kantang paborito na kahit kunyari hindi na uso ngayon, pag narinig natin, it brings a lot of memories, beautiful memories na may kinalaman sa love. Ang tawag dito ay Chef Medley. Chef Medley. Kakanta ba tayo? Kakanta tayo. Talaga Ito ba? yung pag nadinig mo yung kanta, Ay, teka lang, dali. Kakanta talaga tayo. Ganito yung itsura ko. Parang hindi bagay nyo sa ako. Pwede mo pang tabing. Magtatabing lang ako. Ayan, buhok. Lagay mo yung tabing. Ang- Buhok. Lagay mo yan. Ang sagwa. Ayan, maganda yan. Parang Venus ba yun? Venus ba yung nakatabing? Nagmukha akong dayami. Yung pang tabing man lang. Kakanta kami ng ate mo. Halika na! Akala! Uy! Dali na bakla kaya lang itsura mo. Nagpapayantay ka pa. Ito naman palang baklang to. Kanina pa namin iniintay ang pangtabing na yun. Dapat ganito. Kortina lang pala eh.
Yung nakita ko sa likod. Nakita mo sa likod, Mario Joseph. Ang dami-dami niyo, ha? Wala bang mag-aayos sa akin? Kasi ito yung sinasabi kong nai-insecure ako, eh. Mas nakaka-insecure. Dahil ikaw, inisip mo, bakit kailangan maraming mag-ayos sa akin? Hindi, pero Di ba gusto nakaka-insecure? ko rin Nasaan yung kamay, hindi ko, in-expose ko yung kamay ko, tayo na ko. Tayo na ate. I-rehearse na yan, isa ka pa, ni-rehearse na yan kanina. Nakayot kayo, sayang yung 180 per day nyo sa akin. Ako na nga lang nagbabayad sa inyo ng below minimum, hindi nyo may nakahalos. Di ba, nagpa-akong kalaban ni Santa Claus. Raymond, lagay mo sa kapal sa likod, ilagay mo yun. Tapos na yung kanta, mga demonyo kayo! Inilibon mo na yan, inilibon ko. Sa kapal dyan, upo ka ng upo. Inilibon mo to. Wala na, si Regine, tingnan mo, nagpapapaspear na, umalis na. Wala na kayo. Sige, magpapahinga muna ako dito. Matapos yung utamitan, binata na si Nate. Ayan. Ano ba to? Uupo. Ay, Spray na din uupo pala. oh, good luck, ha? Ate, uupo pala. Sana hindi na ako nagdamit. Sana uupo din pala ako sa video. Uupo. Eh, pwede naman ako umupo lang dyan ang hindi nakita yung itlog ko. Ewan ko ba sa'yo? Diyos ko. Ewan ko sa'yo. Ang haba-haba ng kortina mo. Kaya, tulungan mo ako pala may tulo. Ay, kasi mo, Regine. Charot na. Charot na. Sige, upo ka doon. Hindi na. Ang ganda-ganda na sa mukha ka nabasag na itlog. Huwag ka maingay. Ayan. Ayan, okay? Bigyan mo rin ako para fair. Ayan. Parang manunod tayong sine. Okay. These are very popular love songs during the 80s. I love these songs. We hope you remember these beautiful songs. And if you know the lyrics of the song, Sing along with us. no, shut up, it's not your show. It's a show. Pakinig ko kayo, din eh, man. At saka huwag kayong video, manood kayo, kayo ng video. Puta kahit sa kapuhin nyo, ipapanood nyo sa mga kabarangay, kikita pa kayo. Pirata kayo. Palakpakan siya. Yung malakas, di ko itutuloy ko. Sige pa. Kumain kayo mo dyan, nag-enjoy ko yung maling ticket ko. Tapos tinutubit pa ako. Pwede mo siya mag-solo. Tonight, it's we met each other. Here I am, all alone. As I look to you, hear me cry.
together. It seems like love can't get much better. No, no, 'Cause we were as close as two could be. We know it could last forever. More than just love.